So tuturuan ko kayo guys na magtanggal ng power supply para dito sa ating desktop na luma yung style. So Dell Optiplex 745. So tuturo ko sa inyo to. So madali lang. So kapag natanggal nyo na guys yung mga tornilyo, ayan, so hindi nyo basta-basta matatanggal. Maangat kasi may kailangan pa kayong pindutin dito sa loob. So ito guys yung kailangan yung pindutin, ayan. So may ano yan dito, ayan. Kasi pag inano nyo yung ganito, so hindi yan tatanggal kasi naglalak doon. Ayan. So kailangan yung pindutin dito. And then sa kanya lang yan matatanggal. Ayan. So pinindot ko doon and then yan, natanggal ko na siya. Ayan. Then, kailangan tanggalin nyo rin to. Ayan. So, natatanggal naman ito. Ayan. So, yun. Ayan, tanggalin natin yung lumang power supply. So yun guys, sana may natutunan kayo kung paano tanggalin itong lumang power supply dito sa Dell Optiplex 745 na desktop. Okay? Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.